Hi guys! Welcome to my channel. My name is Shuan. Ngayon, ang gagawin natin, i-unbox natin tong pinamili ko sa Shopee. Dumating lang siya kanina and very excited ako kasi ito yung mga inihintay kong items. Matagal ko siyang hinanap sa Shopee. Talagang ko to. Hindi naman siya kamahalan. Actually, natutuwa ako sa kanya kasi I only spent 99 pesos dito. Less than 100, diba? And this is 5 items. 5 items lahat siya. So, anyway, buksan na natin. Ito ang ayok sa packaging ng Shopee. Ang hirap buksan. Nakakainis. Okay. So, mabuksan ko siya lang. Tip ko na lang daw ito. Para mabuksan ko lang. Kasi talagang ayaw niya mabuksan. Yan! Yay! Buksan ko din. Ay! Ay, tanggal ko na yung bubble wrap. Ito na siya. Pinahirapan niya ako. Okay. Ngayon naman, yung packaging ng Ninja. Ano, hindi environmental friendly itong packaging talaga ng Shopee kasi puro plastic. Ano naman gagawin ko dito? Hindi siya ma-recycle. Medyo wala pang energy ang lola niya. Natututom na. Okay. So, these are only 5 items. Pinagit ko na yun. 5 items lang siya. And they came from one store. They all came from one store. The store's name is medyo kakaiba kasi yung name niya is 3HCDVX. So, anyway, ililink ko na lang lahat ng information in the description box below para malaman nyo lahat kung ano yung mga items and kung saan ko binili exactly. So, let's begin. Pangunahin natin. Ito, hindi ko siya ine-expect na ganito siya kaliit. Kasi parang sa picture, parang ang laki-laki niya. At saka, ang nakalagay sa description ay 400 pulls. Tissue siya. Okay. Pop-up tissue. Ito lang siya. So, yan siya. Yan. Okay. Ganyan lang siya kalaki. Nakikita niyo yung kamay ko. Ayan. Kasi laki lang siya nung kamay ko. So, talagang maliit lang. 400 pulls na to. Sana ka 400 pulls siya, no? Siyempre, hindi ko nabibilangin yan. Anyway, okay lang kasi guess what? Kung how much siya? Siya ay 18 pesos. So, akalain mo, 18 pesos for 400 pulls of pull-up tissue. Pop-up tissue. Pop-up tissue. So, binili ko to kasi wala ako yung mga pang tissue sa facial tissue or gusto ko siya ilagay doon sa may computer table para may pang punas-punas kami doon anytime. Kasi kailangan namin mag-disinfect before and after namin gumamit lagi ng computer para malinis. Yun naman, uso ang encode na yun. Anyway,
our second item, well, second and third item is, ito talagang hinarap-harap ko to. Favorite ko kasi to. Ever since na, nakita ko to yung mga vlogging ginagamit ng mga, Korean cooking shows, mga ganun, videos, and vlogs. Natuwa talaga ako kasi napaka-eco-friendly niya. So, talaga naghanap ako ng ganito. And, natuwa ako kasi ang mura niya. Ito siya, bale. Yung wooden spatula and wooden spoon. Yung kitchen utensils. So, tanggalin natin sa plastic para makita niya. So satisfying talaga pag nagbubukas ako. Nagbubukas na ng plastic, no? Anyway, ito siya. Rough yung finish niya. Hindi siya yung which is good. Mas, siya, mas safe kasi wala siyang, chemicals na ginamit. So, dalawa siya, bale. And they have the same price. Magkano siya is 11 pesos ang isa. 11 pesos each. So, magkano lang to, diba? Gaganda-ganda. Magagamit ko na siya. Yung bibili ulit ako nito. Mabili pa ako ng madami. Talaga, kukolektahin ko siya. Kasi gustong-gusto ko talaga siya. Gusto ko lahat ng mga kitchen utensils ko made of wood na. Para eco-friendly din tayo. So, yung next item natin is pang ko siya, gagamitin ko siya pang organize. Siya, bale. Parang may gas. Anyway, ito siya. Wooden clipboard. Diba? Ang cute. Kahoy siya. Actually, plywood. So, yan. Gagamitin ko siya dun sa paglalagyan ko siya ng mga meal plans or weekly plans ko for the week. Para isasabit ko siya sa may kusina. Para makikita ko siya lagi. So, magkano siya? Siya ay 26 pesos lang for a medium size, diba? So, malaki siya sa mukha ko. Kasya na isang cotton bud. Sulit na, diba? Ganda. Magkano ito pag sa bibilihan sa mall, diba, sa national, gano'n. So, natuwa talaga ako. Pag bibili pa ako ulit. Natuwa lang ako. Kasi, ang pati niya, ang bilis niyang dumating. Sunday ko siya in-order. So, na-ship siya ng Tuesday. Anyway, hindi sila mag-deliver ng Tuesday kasi holiday nung Tuesday kahapon. So, Wednesday siya dumating. Ngayon, kaninang umaga. And, yung na-receive ko nga yung text is sabi, between 9 to 5 p.m. 9 a.m. to 5 p.m. So, nagulat ako. May tumatawag na sa labas kanina ng Shopee. Wala pang 9 a.m. So, talaga natuwa ako. Good job, Shopee, for that. Anyway, the last item that we have is, well, laruan siya. Well, hindi siya laruan kasi magagamit ko siya pang, alam mo na kasi ngayon, kailangan natin mag-bawas-bawas ng timbang at magsa-summer na. Kailangan natin ng summer body goals. Tsaka magbabakasyon tayo sa Palawan. So, kailangan kong umaura ng todo-todo. So, bumili ako ng jumping rope. Bumili ako ng jumping rope. And magkano lang siya. Siya ay naglalaro 13 pesos. So, diba? Bonggang-bongga. 13 pesos lang. Makapag-exercise na ako. Para masuot ko na yung, yung swimsuit na nabili ko. Actually, ito siya. Pakita ko sa inyo. Hindi siya kasama dun sa binili ko ngayon. Matagal ko nang binili ko. Sa Shopee din, actually. Pero ang ganda niya. Ililink ko din siya sa description box para makita niyo. Paano ba ito? Hindi ko pa nga ito nasukat, actually. Pero syempre, hindi ko papakita sa inyo, no? Hindi pa ganun ka-brave ang lola nyo para magpakita. So, well, ito yung, niya. Wala, ito siya. Sana makita nyo ng buo.
Ito siya. Tapos may parang parap around siya dito. Dali. Struggle is big. Ayan. Basta, pero ang ganda niya kasi, ang cute niya sa, ano, dun sa model. Sa model. Sana ganun din yung itsura niya sa akin pag sinuot ko. Anyway, ipipilit natin yung katawan natin dyan. Pero medyo malaki ang tiyan ng lola niyo. Naman siya. Push on, tiyan, same lang. So, magbabawas muna tayo. Mag-ano muna tayo. Kailangan maging fit muna tayo bago tayo magsuot ng mga gantong swimsuit. Anyway, ililink ko ulit siya sa description box. Tsaka, papakita ko na lang yung picture ng model para makita niyo yung kabuuan ng nung swimsuit. Anyway, that's all the items that we bought for today. And sana nagustuhan niyo tong video. So, ang ano lang dito talaga, masasabi ko lang, medyo kasi first time akong nagpa-deliver dito sa bahay. And, natuwa talaga ako. So, mauulit siya. Bibili ulit tayo pag may nakita tayo ulit items. Actually, marami ako sa cart ko ngayon, sa Shopee cart ko. And, syempre, kailangan medyo muna tayo dahil pinapasok lang natin sa budget niya. So, pag may budget na ako ulit, mag-shopping ulit ako, tapos i-haul ko ulit, pakita ko sa inyo, guys. Anyway, that's it for today. Sana nag-enjoy kayo. If you like this video, please click thumbs up. And kung anong mga naiisip nyong gusto nyo makita in this channel, please comment down below. And make sure to subscribe na rin and click the notification bell para ma-update kayo kung meron akong mga ina-upload na videos. Anyway, thank you again guys and see you later. Bye!